Hello guys! Dahil inatake naman ako ng katamaran, pumunta na ako dito sa barbecuehan. Dahil hindi na ako nag-prepare or nagluto ng para pang hapunan, bumili na lang ako dito sa barbecue, dito sa Unidad. Bukod sa barbecuehan, meron din pala silang karinderya, kaya makakapamili kayo ng iba't ibang putahe. Kaya kapag tinamad kayo, punta lang po kayo dito at kakain na lang kayo. Pero syempre, may bayad yan, kaya dapat talaga may pera kayo. Madali lang naman mahanap guys yung barbecuehan dito dahil nasa highway lang siya. Yun nga lang, medyo madilim, hindi ko masyadong napapakita sa inyo yung kalsada. Pero malapit yun sa gasoline station ng Unidad. Eto nga guys, niluluto na yung in-order kong barbecue. Ito yung mapagpipilian nyo. Meron silang hotdog, merong bituka ng manok, tsaka pork, at tsaka chicken. Kung nakikita nyo naman, may nakisabay din na nag-ihaw ng isda, kaya pwede rin kayo magpa-ihaw ng isda. Ayun guys, luto na pala yung in-order ko, kaso nga lang si ate nakikichismis pa. Ayun guys, nakuha ka na nga yung in-order kong barbecue, kaya sinabi ko na dito sa scooter at magdadrive na ako pa uwi. Nandito na nga ako sa bahay, at eto nga, nagmadali na ako mag-prepare ng salad, lettuce salad para kay Afam, dahil malamang hindi niya magugustuhan masyado yung kanin at saka barbecue lang. At saka favorite niya yung lettuce salad. Alam niyo naman, basta Afam, hindi masyadong mahilig sa rice. Tayo lang naman mga Pilipino, ang rice is life, diba? Ito nga, na-prepare na ako para sa hapunan. Tinanggal ko na sa supot yung barbecue na binili ko. Nilagay ko na sa plato. Si Afam guys, hindi naman siya masyadong maarte sa pagkain. Pero syempre, kailangan ko rin siyang preparan sa gusto niya talaga. Yung binili ko na palang barbecue ay pork barbecue, tsaka bituka ng manok, at tsaka chicken barbecue. Yun lang ang in-order ko guys. At yung lettuce salad na ginawa ko ay para kay Afam lang. At saka bahala na siya kung gusto niya kumain ng barbecue. Ayan, kukuha lang siya. Siyempre, libre nga yung tuyo at saka sili na kasama sa barbecue. Ito na yung kakainin namin, barbecue at saka lettuce at saka syempre rice din, rice is life. Kakain muna kami guys ha. Tapos eto si Afam, kakain na siya, lettuce salad yung kinain niya. Satisfied na siya dyan guys para sa hapunan niya. Solve na siya dyan. Hapunan muna kami ha. Thanks for watching!